So ayan, what's up dyan mga ka-90s. Ayan, magandang gabi. So ayan, so ngayong araw, pipili na tayo sino yung ating lucky winner para kung sino man yung makakatanggap ng ating ginawang load. Ayan. Pero bago ang lahat, panoorin nyo muna yung video ka-90s. Yung tinest fight ko kasi yung yung gawa nating load, kung effective ba talaga. Ayan. So tingnan nyo muna ka-90s. Yan, what is up mga ka-90s. Yan, so tapos ko na na-condition ng 3 days. Yan, sa mga nag-share tsaka nag-like ng video yung paano gumawa ng load. Ayan, salamat. Ayan, sa mga sumali sa paraffle. Ayan, ito yung load natin ka-90s. Paparapol natin to ka-90s, di ba? So i-announce ko mamaya kung sino yung winner. Yan. Na nag-follow ng rules. Ayan. Pero iti-test muna natin to ka-90s, ha. Yan. Yung ginawa nating load, iti-test na natin ngayon. So pareho ko na yung kinondisyon tong dalawa. Ayan. So tingnan natin ka-90s kung kapag pakita ba tong dalawa, kung successful ba talaga yung ginawa nating load. Yan. Siyempre, kukondisyon mo siya ng 3 days. Pupunduhan mo yung gagamba bago mo ilalaban. Hindi yung isang lagayan lang kayo, silalaban mo na agad. Ayan, so lalagyan natin sila ng last na pointing bago natin sila ilaban ka-90s. Yan. Dampi na lang ka-90s kasi last araw na ng laban ngayon, so dampi na lang. Hindi kung gaano karami yung nilagay nyo sa first day, sa araw ng laban kayo, dampi na lang. So konting-konti na lang talaga. Yan. Isa. Bakit natin sila dadampian ka-90s sa oras ng laban? Para may support sila ka-90s. Ayan. So 3 days condition lang to, ha. So pause ko muna ka-90s, ha. After 15 minutes ilalaban na natin. 2 hours later. So ayan ka-90s, 15 minutes na. Ayan, so game na natin ka-90s. Ayan, yung ginawa natin load ka-90s, i-announce natin mamaya kung sino yung mapalad na nanalo. I-release na natin ka-90s. Sinasabi. Effective yung ginawa natin doon sa 90. Ang tigaan yun. So, sa 90. Stroke yung dalawang gagamba. Parehong napusuan, no? Sira yung mga tiyan. Ano ko 90 doon? Pinamundot mo. Yan, so i-announce ko mamaya kung sino yung mapalad ng winner ka-90s, ha. Kanino mapapunta yung load. Yan. Sigurado naman naglagay kayo doon ng ng number nyo para i-contact kayo. Stroke ka-90s. Siguro may rematch pa itong dalawang to. Stroke, oh. Wala na. Lumay pa yung isa ka-90s. Gumagalaw pa.
Wala, sira yung mga ngipin ka rin. Saka yung dibdib mo. Grabe. Gumagalaw pa yung isa. Yung isa ka na yung stroke na. Yun. Dinali na ka ng tis. Yun. Dinali na ka ng tis. Yun. Dinali na ka ng tis. Binilot na. Buhay pa pala yung isa. So, alam nyo naman yung 30 gano'n ka-effective. Diba? Ano lang kasimple gumawa ng load ka 90. Pero siyempre, ibibigay natin ito. Ipapag-giveaways natin ito ka 90. Binibilutan na yung 90. Talo yung isa. Pero parehong load yung ginamit ko sa kanila ka 90. Para matest lang yung ano, yung ginawa nating load. Yan. Binibilutan na ka 90. So, yun lang kanina sana na bigyan ko ng magandang laban. So, proceed na tayo sa ano, sa maswerteng nanalo. Push ko muna kanina sana. So, ayun nga kanina, diba? Effective yung load. Ayan. So, yung rules natin kanina sa ano ha. Bali, pipili lang tayong tatlo. Tapos, sino yung maswerteng mananalo sa kanila mapupunta yung load. Bali, pig to 3 ml sila ka-90s. Ayan. So, ayan. Dito na yung mga pangalan nila ka-90s. Ayan. Ayan. So, bubuno tayo ka-90s. So, sino man sa kanila yung maswerteng mananalo. Ayan. So, live anong ka-90s ha? Walang daya to ka-90s ha? So, 3 ml sila. So, tatlo yung mananalo kain kay Sosyo. So, swerte na yung ano, makakakuha ng ano, yung mabubunot natin ka 90s. Ayan, so, bubunot na tayo ka 90s ha. Hindi tayo titingin. Halu-haluin muna natin ka 90s. Ayan. Mga pangalan. Ayan ka 90s. So, yung first lucky winner natin ka 90s, walang iba kundi si yan. Trying ko na lang Tom Eloyd Empinado. Yan. So, meron na tayo isang lucky winner ka 90s. Tom Eloyd Empinado. Yan. So, iko-contact ko kayo via Facebook o kaya yung nilagay nyo naman yung number nyo sa baba sa last video natin. Ayan. So, swerte mo Tom Lloyd Empinado. Ayan. So, second lucky winner natin ka-90s. Bubunot na naman tayo. Ayan, hindi tayo titingin. Ayan. Si Jeffrey Del Rosario. Ayan, gabi. Pangalan ka 90s. So, yan. Dalawa na. So, isa na lang. Yan. Halo-haloin natin ulit ka 90s. Tayo titingin na. So, final last lucky winner natin ka 90s. Walang iba kundi si John Abapo. Yan, congrats dyan Abapo. So, sa tatlong lucky winner natin, congrats dyan si John Abapo, Tom Eloyd Empinado, tsaka Jeffrey Del Rosario. Ayan. So, 23 ml sila ka-90s. So, abang-abang kayo sa iba nating post ka-90s. May mga iba pa tayong ano, para-raffle. Yan, shoutout nga para sa lahat ng subscriber natin yan. Saka sa mga bago pa dyan, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Yun lang ka-90s, huwag na natin patagalin yung video masyado ng mahaba. God bless.